Hindi mo mag-counterflow lagi sa mukha ninyo eh. Samok mo mga tawanan mo. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Oh, Good morning! Oh, good afternoon, people. Today is December 24. O pila lang ka oras, Pasko na. And Sunday man karon, so supposed to be dapat nata sa balay. Pero napagay kailangan pa mga paliton. Tapos later napapod may program sa MRO niya, special program. Sa mga wala diri sa Cagayan de Oro, kasagara karon ang grabe ka traffic yun. Isang kauswagan diri sa Gusa kung ayha nanay bagong diversion road. Traffic hapon. Tapos sometimes diri dayon sa Puerto. Katong sa fighter mo. Sayang no. Sir, Merry Christmas. Merry Christmas, sir. Sunod balik na ako regalo ni. So far okay pa ang dagan sa atong traffic ko. Traffic kayo. Cagayan de Oro karon traffic na gyud. Nagkadaghan ng sakyanan. Ang mga dalan gagmay kayo. Pero number one yun, ang mga driver sa Cagayan de Oro ay disiplina. Huwag problema diri. Hilig mag-counterflow. Kung kitsa pag ito yung mga kuan, mga nindot ang mga sakyanan mo pag mga kuan, mga gaig-ulo. Dili problema sa Cagayan de Oro, mga driver, mga gaig-ulo. Kailangan counterflow. Sunod na rin tanan. Oh. Good luck. Oh, dalawa rin. Nagbabag na Las Picas. Ay, nako. Lagi yun. Ano mga kayo gun? Hindi mo mag-counterflow lagi sa mukha ninyo eh. Samok mo mga tawanan mo. Kaya di kin mo. Dili bitaw pa mag-traffic. Dili matistingan ni mo patience ni mo ani ba? Kasing takpan ng dictionary sa lumang Good luck, library, traffic, baby. pero siya, walang kalaman-laman, walang pakinabang. So, let's see where's the basement? I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about. So, nakapark na diri. Kaya mo ni problema sa Orama Kogon. Ang parking na. Pahumutay ba sinay chicks ba? Sinay magpakan, di ba? Ang style mo, basta ka dili kay tsuraan, sama na ko, iagin lang sa paumot. Bahalag pangit, basta kay humot. Awan. Sir, thank you! Okay. Wow. So new parking lot. So muna new wing sa Orama. This is the new building. Good. The new wing. Woo-hoo.
entertainment. Oh. So, ang nakalami karon diri sa Orama kay na naman sila yung additional annex. So, dagan ay cashier. So, di na kay ka mabalaka pero sa karon no, December 24. So, nanay cashier dito katong karaan. Ang diri po sa bago nila na po yung mga cashier. So, di na kay taas ang linya. Perfect. Barato pa diri. Nanay saktong car park. Tapos, dali pa ang serbisyo. Good job, Orama. Good job. Napalit na namo among mission ng mga toiletries para sa mga bata nga among tabangan. Ayun nami karon diri sa bagong annex building sa Orama. Luwag kayo. Tapos na kay kung gutomon ka na yung mga pagkaon diri. So among ganiyan diri ang boneless lechon. Boneless na sa. Sige lang tag lechon na ni ba? High blood na to ni. Gutoman ni sa diri sa mga. By the way, karong pizza 30 na day ang Grand Draw, no? Para sila multi-cab. Karong pizza 30. Busa ka mo shopping din na mo para na mo yung raffle draw. Na mo yung chance. It's Morphin time. Makalagot nga makita nga inanaga ang kalipay nga susama sa